may daanin namon yan na bago nga, ano tawag ini? Segment. Bago nga segment. And question impossible. Mix. Pagkailan ko na ba ito nung ikaw nung waray paano? Waray ka ito yabot. Ah, okay. Kaya no, boxing ring. Nga square man nga nito. Boxing ring. Why? Loading mo na ako. Ano? May gusto mo mag-call a friend? Oh, pwede. Pwede. Pwede ko Sige, na boss, pwede. ma-call a friend ako. Ano mga friend? Ikaw, di marong ka. May ko idea. Ilaglag. Mabalik. Sige, mag-una-una kayo ito, ha? Sige, upaya. Ay, nag-cellphone Nagdanda yun. Wala mo sa ganun yung minikuan. Ni-mix. Sakto man good. Damo pa ito. Damo ito yung ano. Bulig ka niya, yamat ka daw. Damo ito. I believe. Itimpag kita ko, no? Kay no diri na maligya in hotdog hamakdo. Why? Iti mo lang pag kita. Pwede masya, pwede sa'yo. Mas dis may nabaton ka, di ba? Kaya pag kita, ang makdo, di rin nabaligya in hotdog. Kay McDo man la, di man McDog. Ah, pwede. Hala, may pressure. Pwede. Astig. Pwede. Titi ka. No, iti mo. Kung hay mo ba, hayat na una. Oo. Egg or cock? Why? Unit na una. I know. Wait na. May ito karang singon niya. Ayun. Sige. Baton lang na yun. Katapos imo dudugngan. Okay. Okay. Ang last. Ang baista. Panpalo ko din panpalo. Hakanta ni Bulingling na ambot time. Aside ha karasa ni taplungon. Ano pa it marasa haim? Ay, sini Maria. I believe. Puri man yun. Sigurado, pero naayon man. Bakit mas marasan mamunim kontra kang Joker? Bagay. Mabalik kita nira drummer. I have no idea. Oo, boss. Gusto ka dada ito. Ako na ito, boss. Mr. Timiroy. May dato pakya na nga kaya no kuno it McDo di rin nabaligyahin hotdog. Kay Macdo, usa na laya. Pabaligya pa niya iatdog. Adi niya pakyanan kuha na ito nga Ay, nauna. height na una ko no. Ay, yeah. Ay, yabo na eh. Oo. Pero talaga to na ba to? Depende pa panahon. Dahil manukit na Nauna. una. Kung may sakit ka, bunay Pwede ko ko na.